Hello mga boss, dito naman tayo sa ating YouTube channel. Pero bago natin simulan ang ating video, huwag niyo po munang kakalimutan mag-like, comment, share, at pindutin ang aming notification bell at saka subscribe upang ma-notify kayo sa lahat ng aking video ng i-upload. So, tara mga boss! So, tuloy na po tayo. Papakita ko po sa inyo yung normal na mga ginagamit sa ating mga outlet installation. Yan po yung universal. Kung mapapansin nyo po, yan po yung mga galing nakikita natin, mga bilis na mabibili sa ating mga hardware. So, papakita ko rin po kung paano po siya in-install. Kagaya po ng mga nakaraan ko na video, yan po yung pagkakabit ng one gun outlet with plate and cover. So, meron pong iba-ibang plate and cover. May mga kulay po yan. Kung makikita nyo po, normal lang po na nakikita natin yung mga plate and cover na yan sa ating mga bahay, pisina, o tindahan, o kung naman yan. Pero meron pong iba't ibang klaseng design yan. Yan naman po yung tugang na cover and plate. Diyan po makikita, ipapakita ko rin yung tamang paglalagay ng jumper sa mga kagaya niya. Mamaya po, i-discuss ko po kung paano po ginagawa yung tamang pag-install o pagkakabit ng jumper sa ating mga outlet. Ito po yung trigang, plate and cover. So makikita niyo po, yung dito po yung susunod. Yan po yung trigang with plate and cover. Ayan po yung tamang paglalagay ng ating outlet. So, yan po step 1. Makikita nyo po yung kulay itim na may kulay dilaw. Yan po yung step 1. Susunod po yung step 2 na may dalawang kulay itim at saka may kulay dilaw. Yan po yung tinatawag na jumper. Jumper po yan. So, meron po yan nakalagay na line 1 sa magkabila. Line 1 po yan. Pero tinatawag yan hot wire. Susunod po yung pangatlo. Yan po yung papuntang ilaw, light 1, light 2, light 3. Ano po? Malinaw po ano? So tuloy po tayo sa mga outlet natin. Ito pong mga outlet na po ay mabibili at available lang. Available po ang lahat ng outlet na yan sa ating mga tipo, hardware o mga stock, tindahan na meron dito sa atin. So standard po ang lahat yan. Ito po makikita nyo yung meron isang pin na mahaba at saka pin na maiksi. Yan din po yung makikita nyo na ginagamit natin. Pero standard din po yan. May ground nga lang po yung isa. Yan po. Yung nasa may kanan yan. Papakita ko rin po yung outlet aircon. Ito po yung kadalasan na tabi ko. Na meron pong line 1 at saka line 2 at saka ground po yan. Yan po yung aircon outlet natin. At i-discuss ko po sa inyo yung hindi pwedeng gamitin na extension cord. Ano po? Tara po. Yan po mga boss, nasa screen yung pinapakita ko dyan na hindi nyo dapat gamitin yung anumang uri ng extension para sa inyong aircon outlet. Hindi po advisable gamitin ang anumang uri ng extension sa inyong mga aircon outlet. Okay po? So balik tayo sa ating discussion. 1 gang, 2 gang at saka 3 gang. So bibigay ko rin po yung mga pangalan at klase ng mga outlet na makikita nyo sa iba't ibang klaseng bahay, establishment o opisina. Ito naman po yung unground outlet at saka grounded outlet. So makikita nyo po rin yan. Madali lang po. Madali lang pong magkabit ng mga ganyan. Ito naman po yung parallel with ground. So yan din po ay isa nyo makikita. Kagaya din po nitong universal outlet natin. So meron din po yan 3-pin rectangular. Yan po yung may tatluhan at saka round to flat outlet. So yan po meron din po tayong outdoor outlet na makikita nyo. Ito po yung ginagamit sa labas na mga outlet para po hindi nababasa. Yan po, may mga cover po yan.
Meron din naman po tayo na makikita na smart outlet. So, yan po yung may mga USB type. Meron din po yan kagaya ng pindutan o nakalubog sa may sahig. So, bihira nyo po makikita yan dito sa atin, pero sa ibang lugar po makikita nyo po yan. Tsaka meron din po tayong tinatawag na yung may utility box. So, nakatago po siya, gaya po ng mga para po enclosure box yan. So, alam ko po, makikita lang yan sa China dahil gawa po nila yan. So, common po sa kanila yan doon. Lalo din po sa ibang bansa, meron din po yan. Lalo nung nandun ako sa ibang bansa, meron po mga ganyan, may mga cover po. So, doon po natin nakita yung mga ganyan klaseng design ng outlet, pero made in China po yan. Hindi ko po inaano yung dahil dyan po nagpo-promote ng anumang bansa na. So, may sukat po yan at saka makikita nyo po kung ano po yung tamang sukat. Pwede rin po yung gumawa ng DIY. Ano po? Susunod po, ipapakita po sa inyo yung iba't ibang klaseng plug pin kasama po yung outlet. Meron pong type A, type B, type C, type D, type E, type F, type G, H, I, J, K, and L. So, yun po, malinaw po. Ito naman po yung tinatawag na plug push sliding floor outlet. So, yan po yung design yan. Ang susunod naman po, makikita nyo to, kung nakakapasok kayo ng mga hotel, meron pong ganyan mga outlet yung hotel. Yan po, ito naman pong susunod ay duplex. Yan po yung pangdalawahan. Minsan, yan po yung ginagapitan sa extension. Pero meron din po yan, kagaya nito, yung may duplex din po yan, yung mga outlet na yan. So, yan po yung meron mga grounded outlet na makikita nyo, mabibili nyo sa mga hardware. Ganun din po yung ginagamit sa mga pang-outdoor na outlet. Kung kayo po ay electrical technician o electrician, electrical engineer, kung ano mang alam nyo sa electrical, malalaman nyo po yung mga ganyang klaseng outlet. Ano po? Kaya sana po may matutuhan kayo sa aking pinalabas sa bago kong video. Ano po? Thank you. Sana po nagustuhan niyo ang aking video at hanggang sa mga susunod na i-upload. Maraming salamat po. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, like, comment, at share upang palagi kayo mag-notify sa aking channel. Maraming salamat po.